Gumawa ulit tayo ng tinapay. This time, isa sa paborito nating pang-breakfast, pang-merienda, or perfect also for midnight snack. This is Spanish bread. Honestly, maski ako po, hindi ko po talaga malaman kung bakit ito tinawag na Spanish bread. Because when I went to Spain, hinagilap ko po talaga yan and medyo hindi talaga ako nakakita ng katulad niya. So after reading some recipe books, I've discovered na kaya ito tinawag na Spanish bread dahil, o bongga to, buti pa ang tinapay, may strong family ties. Pinsan daw po ito ng ensaymada. So mapapansin mo, the process is, or the ingredients, halos pareho. And niro-roll yun din. Di ba para siyang pahabang ensaymada? Bongga. So kung ano man ang history niyan, ang mahalaga, magagawa mo yan dahil napakasimpleng gawin. So first, let's start with the dough. Very, very easy. I have here bread flour. Pagsasamahin ko lang in a mixing bowl, I'm going to use a mixer. But as usual, if you want to Zumba, masahin mo lang, no? Alam na alam nyo na yan because we've been doing breads. This is brown sugar. We're using brown sugar because you want the brownish color of the dough that will complement the filling. Of course, o dapat ang filling nagko-complement. Char. Water. And then we put some eggs. Tenderizer ang eggs. Lahat lang. Ibuhos mo lang lahat. This is instant dry yeast. Wala namang proper order. Diba? Kaya ko lang sinusunod yung order ng pagkakalista ng recipe para hindi ako nalilito. Butter. So ito, chef, ititinda po namin yan sa aming bakery or ititinda ko sa subdivision. Pwede bang instead of butter, margarine? Sure. Kung saan masaya ang budget mo. O diba? Yun ang ilagay mo. Or you can also use lard. This is fine salt. So basically, you bind all the ingredients together and then you beat it in your mixer, low speed, for around 12 minutes. Kung mamasahin mo naman, aabot ka ng 15 minutes because of course, hindi po tayo machine. Hindi masyadong consistent ang ating pressure. Pag napapagod tayo, medyo nagpo-pause tayo, hindi lang natin napapansin. So medyo mas matagal if manual mixing. So in a mixer, 12 minutes. Okay, kung gusto mo naman mag-Zumba, di pwede ka mag-manual kneading. Medyo sticky po ang dough nito because this is a soft type of Spanish bread. And then, go! Zumba! Ayan, mag-Zumba ka lang for around 15 minutes. Kung Zumba gusto mo, pag naninikit, ayan, tanggalin mo lang na ganyan using a dough scraper. Okay? Pero, hindi ko type mag-Zumba ngayon. Kasi walang araw. Umaambon sa labas. Parang feeling ko, mas type kong mag-mixer na lang. At habang nakasalang sa mixer, magkakape ako. So, ibabalik ko siya sa mixer. And, mga 10 minutes pa. Pinakita ko lang. Kasi baka sabihin nyo, nako, tinatamad siya. Inasa na lang lahat niya sa mixer. O, hindi. Ayan. So, continuous tayo sa mixer, and then, hahaluin ko na yung filling. O, diba? Haluin mo yung filling, timplahin mong mabuti ang filling para perfect. So, for the filling, you need white sugar into the bowl, brown sugar also into the bowl. This is fine breadcrumbs. So, fine ha, hindi ka gagamit ng Japanese breadcrumbs. Chef, ako po ay taga-Europe. Ang hirap pong humanap ng fine breadcrumbs dito. Or kung may nabibili man, Italian fine breadcrumbs, may flavor po.
you can use graham crackers na crushed. Pwede din yon. Kung wala kang fine breadcrumbs. Or kahit hindi ka taga-Europe, di ba? Basta wala kang fine breadcrumbs, you can use, anong tawag dito? Crushed graham crackers. And this is margarine. You can also use butter. Ako personally, gusto kong gumagamit ng butter. But traditionally, margarine talaga yung ginagamit for the filling ng Spanish bread. Nasa sayo yan. Ako, depende sa mood. May times na gusto kong gumamit ng butter. May times na gusto kong gumamit ng margarine. So you just mix this together until it forms into a consistent paste. No? Medyo pasty po talaga siya. Pwede mo din tong lagyan ng cinnamon powder. Pwede mo din lagyan ng vanilla essence. Ako lang gusto ko, no, na talagang, alam mo yung traditional na Spanish bread na nabibili mo sa kanto? Yung kulay margarine, lasang margarine. Ayan, amoy Spanish bread na siya. Oh, kinakamay talaga. Kasi sa bakery, kinakamay. Hindi naman social ang paraan ng paggawa ng mga ganito sa bakery. Oh, authentic. Dapat authentic tayo. Pati ang process. Kulang na lang, nagsando ako, no? Diba? Okay, yan. So, paste na siya. So, you set this aside. Malapit na din ito. The dough is really sticky. Makikita mo. Okay. So, it's been 12 minutes. So, stop. Papatayin ko yung timer. And then, I'm going to turn off the mixer. Ayan. So, medyo sticky talaga siya. Pero makikita mo, no? Hindi naman siya yung sobrang sticking, hindi mo kayang i-handle. That's very normal. Pag ang dough kasi is malambot or medyo sticky, it means na malambot din yung iyong finished product. So, what I'm going to do, I'm going to transfer this into a bowl, greased bowl pala dapat. So, I'm just going to put some oil here. Lalagyan ko na din ng konting oil yung kamay ko. Yan, just put some oil. And then, you're just going to form it into a ball. I-stretch mo lang na ganyan. See? How nice and smooth. Okay, put it there. And then I'm going to cover it with plastic wrap. Kung halimbawa naman, hindi mo na talaga kayang i-handle. O, diba? Yung dough. Dagdagan mo ng konting flour. Konting-konti lang, no? But me, hanggat kaya kong i-handle yung lagkit nung dough, okay, oil lang ang nilalagay ko. Because again, pag mas malambot ang dough, mas malambot po ang iyong finished product. Pero kung hindi mo na kaya i-handle, di ba, mag-adjust ka na. And dapat, mag-adjust din siya. Char. Okay, so you cover it loosely lang para lang hindi siya nadadry, and then you wait for it to double in size and ready ka nang i-shape yon. So, after around 30 to 45 minutes, ito, nagdoble na. Triple na nga yung size eh. O, tanggalin mo na yung plastic. Sticky pa din yan and babagsak yan. Pagka, see? So, you want to punch it down. Punch down mo lang. And then, since medyo sticky nga yan daw, maglagay ka lang ng konting oil. O ito ha, tinuturo ko na sa inyo yung secret ng tinapay ko. Hindi talaga flour ang nilalagay ko. Pag medyo feeling kong malagkit, I always put oil para hindi na-dry. No? Some bakers might not agree to me, pero malambot naman yung mga breads ko. O, yun ang importante. 'Di ba? And then, I'm going to divide this 50-gram pieces. Ay, almost sakto. Parang naka-jackpot ako. Sumakto. 47. O, parang sakto na din yon. 3 grams na lang eh. So, 50 grams. Ayan, i-divide ko lang yan. Para lang feeling ko na parami yung oil ko, pero wala namang problema doon. Wala namang problema, mukha lang siyang oily. So, pagka-divide, as usual, i-round mo. No? I-round mo lang na ganyan hanggang mabilog. Me, I bind it first together.
Hindi naman kailangan perfect yung pagka-round mo kasi isi-shape mo pa yan into Spanish bread. Alright, so after rounding it, na-round ko na, no, i-shape na natin. Napakadali lang nito. No, super. So, kuha ka lang ng isa. Sabi sa'yo, hindi kailangan perfect, wag ma-stress. So, i-round mo lang. Gamitan mo pala ng small rolling pin. Kung wala kang small rolling pin, wala na po akong time bumili niyan, chef. Diyos ko, pabibilihin mo pa ako. Punta ka po sa hardware. Bumili ka ng PVC na kulay blue, ipakat mo lang ng maliit or kung ano man ng, pinapakomplikado ka pa ang buhay. Get ka lang ng bottle. O halimbawa, may wine, nag-wine ka. O, bottle. O kung anong bottle lang meron, remove the label and then roll, roll. O, di ba? Hindi kailangan perfect. I-roll mo lang, mga approximately mga 5-inch yung haba. Ayan. And then, kuha ka lang ng mga 1 tablespoon na filling. Ako po, gusto ko makapal yung filling. Ayan, lagay mo lang na ganyan yung filling. Okay? And then, you just fold. Iikot mo lang na ganon. Ganyan lang. Yung nakalabas ng konti yung filling sa dulo. Pwede din namang hindi nakalabas yung filling. Nasa sayo yun. Pero ako gusto kong nilalabas ko yung feeling. Gusto ko yung pinaparamdam ko yung feeling. Okay? Ayan. Ganyan lang. And then, you roll it in breadcrumbs. And then, i-arrange mo lang sa iyong pan. One more. Just make sure na talagang na-pinch mo tong dulo para hindi siya bumuka. Kung ayaw mo namang naka-expose yung filling, pwede mo din naman, may mga taong ganon, hindi nila ine-expose yung filling. So, pwede mo namang i-seal. O, kuha ka ng filling, and then i-seal mo hanggang loob. See? Ayan, mula dito sa dulo, i-pinch mo. And then roll it in breadcrumbs. No breadcrumbs, no problem. Use crushed graham crackers or kung may luma kang tinapay, gilingin mo using a food processor. Ayan. So, tuloy-tuloy lang ako. Itutuloy ko lang to. And then, pag nagawa ko lahat to, papaalsahin lang natin yan. So, ayan, papaalsahin mo lang yan. Kung wala kang cabinet na paglalagyan, maganda kasi yan, hindi nahahanginan. You can cover it with plastic loosely. And pag nagdoble na yung laki niya, isasalang na natin yan sa oven. No? So, balikan natin. Mga 1 to 2 hours, alsadong-alsado na yung ating mga Spanish bread. So, itutuloy-tuloy ko to. Surprise! So, after mga 1.5 oras lang, ayan, nagdoble na yung laki ng ating Spanish bread. O, di ba? Bongga. Okay lang yan, may dikit-dikit na konti. Walang problema yan. No? So, may sumobra kasi ko, so nandito yung tatlo. No? So, we're going to bake it in a preheated 350 degrees Fahrenheit oven for around 15 minutes only. Okay? So, 350 degrees Fahrenheit oven for around 15 minutes only. So yan, isa lang natin. You have to be careful when you're handling yung hindi pa nabe-bake na dough kasi fragile pa yan. So yung maski nagdadabog ka, dahan-dahan dapat ang pagsasara ng oven. Gentle. Okay, so balikan natin yan after 15 minutes. Okay, so ready na. So, papatayin ko na. And then, let's make hango. O, naghihintay na siya. Look, hinihintay na ni Bambi.
ang mga tinapay. Ayan, nicely golden brown. O kung gusto mo naman mistisa, di mas bawasan mo yung baking time. This is 15 minutes. 15 minutes ko siyang sinalang. Oh, nice. Nice and firm. Now, mainit-init siya, pero gusto ko siyang tikman. Gusto ko siyang tikman habang mainit-init. The choice is yours if ito na lang, kasi medyo napindot ko na tong isa. So, buksan natin yung loob because I want to show you, look. Look at the filling. See? How gooey. Sarap. Naalala ko yung panaderia sa kanto na yung may schedule sa hapon, 3 p.m. Spanish bread. Nakaabang na po kami. 4 p.m. pang dekoko. Yung para bang bakit hindi nyo papagsabay-sabayin, di ba? The feeling is just right. Tama-tama lang yung dami. Ako kasi gusto ko generous. Yung dami ng feeling. And then, naging yellow siya because of the margarine. Mainit. So, best eaten ito, freshly baked, no? Freshly baked. Pero if you plan, syempre, kung home baker ka, alam nga namang gigising ka ng alas 3 ng madaling araw, di ba? Pwede itong tumagal up to 3 days at room temperature, but you have to put it in an airtight container. Pwede yung mga square na plastic containers na airtight, or pwede mo din ilagay sa plastic bag and then you seal it. Inside the fridge, this would last up to 1 week. Actually, 2 weeks. Tatagal yan. I-oven toaster mo na lang whenever you want to serve it. So, it's very easy to prepare and ang pinaka-importante, masarap siya and maganda siyang pagkakitaan. Hindi mo na kailangan ng panlaman. So good. Huwag ka na maghintay. Because happiness, hindi na dapat pinaghihintayan. Grab it, bake it, now na. I'll see you again soon and keep safe.